Yung may order tayo mga ganito. Wala kang 20, tagal ka na. Yeah.
Tira ito. Lemon.
Ano pa, no? Saan ba yun? Ay, pala. Oh, yeah.
Kaya mo nabubuli ng spring na rin yan. Bukoy.
Open mo na yung bago yung ano.
Kailangan ba naman? Nagkwentang ko talaga yan. This week of work. Boleh masuk portal. Bukan tahu ni ke mama.
24, 25, 24, 27 na tayo. Buboy, buboy, buboy. Ha? Hindi na ako nagalat na bilang pirang aldaw. Hindi na ako nagalat na pirang aldaw. Nararuan, nararuan. Duman ako, nagduman ako, aga, kung ito pinakabaw na. Pero buo ang masaw. Last month, ang mundo sa pera. Akin na baga si ano hindi. Doon ay yaw na yata ko ya yaw. Sabi mga ito, sabi man ito, I love you, I love you, sabi man nila, hindi na ako nagsiga, kaya, nakapagod ako. Mag-goal na daw madali. Wala man akong low. Buhay ba ako? Yan, dito. Kaya ito ko matulog yan.
Ako din dinayo. Jay. Medyo pang ano. Ano ka ba? Ay, bakit pa kami? Then, maganda. Esther, ada ang pangalan. Esther. Sarap naman. Hindi mo kurang. Yeah. Really? Ay, Lisa. Kata sa pwede. Isa kong nito punta. Anong size? Pagkulong. Okay. Kaya isa ko. Ang sarap yun. Apat niya din. Ang ganda po.
okay sa suba, abot wala. Mukha pa na Ayan. dito. Sawa. Kaya, hindi mo.
Pero yan na, pumunta talaga ng pero. Pero topical mo. Ano naman na naman? Ano? Bawa ko naman yan. Saksa kong buga, boss. Bawa mo na yun eh. Inenjoy. Ako nito ang bagay. May kasi yan din sa... Kusit ka, boy. Kusit ka, boy. Kusit ka, boy. Ikaw nga, boy. Ikaw nga, boy. Ay, Isayap! Yes, ako. Ay, ay. Hello?
Magnet boy. Magnet boy. Magnet boy. Yeah. Ano naman yun? Ang pagduro pa na dala. Magnet siya ba? Itig, pag nagganyan yan, uubuso na yan. Yun, ito ako nag-video. Pwede mo si... Pwede mo si... May FB eh. May kasi lang wala na. At yun rin yan. Gusto rin na. Then ako nag-sagot. Ano yung maaga na. Kangkong bagay. Send mo yan, binakan. Nagluto naman siya? Okay.
Ano yung Medyo kapit-kapit eh. Na-stuck lang din. Yan. Ayan. Depende ako sa ito. Talagang hindi ako. Hindi ko po Hindi naman ako sabi sa iyo, kaya marunong siya. Ipunta ko nga hindi kaya
Buboy. Buboy. Hiram kami sa malaki. Dapat na ngayon kung may pakal ng Facebook kanina. Bakit na kayo? Bakit mo nila? Ayun mo ba ito? Lagyan mo nito. Pakala ko sa pagdalagay. Pero paano ko? Parang pag-ilaw. Pero nakuha ko. Yan mo na ako ah. Kaya yan yun. Dahil yan. Wala yan. Pero lang yun. Marami. Ayun mo lang ako. Alinis lang ako. Ako na pinagda. Ibigay. Ako kasi ito may tawag ko. Maria.
Ika-3. Puro tingin. Oh, CJ.
Yeah. Yeah, sige. Eh, ba si ano? Narinig mo? Picture mo siya lang. Ano na ito? Wala. Di yun na ito pala ito. Yung sa picture. Yung ito. Your need support. Your listen.
S, E, C, sige. Sigurado. Oh God. Okay. Kulo. Ano ako? Okay. Ulit ko, okay. Ulit ko pa. Ulit pa. Pero ako nag- Ano ako ito? Ilang dyan. Pero, okay. Galing? Galing? Diyan, paano naman siya nag-join? Ayun. Ulit ko na. Dalawa. Keep waiting. Bye. Dito man sana. Ito yan.
Dalawang kapit. Back to back mo. Four times three. Lucy. Pag ano ito? Wala ba din ang pinalawagan mo sa ako si ano yung isa yung isa. Yan. Pinalawagan mo na yung pag-isip siya na pinalawagan mo. Gusto na kami. Ang bubur, pinangat ang bubur. Ano, nailing na ba yung pinalap ka? Gumawa ko yung pinalap. Hirap ko ba? Parang kas ko sumali. Tapos, hindi na pangarap ko. Alam mo, kaya ako nito, madamok na dahil. Madamok na dahil. Pinaraman niya ano ni Buko. Oo, paano sa ano ito makuha sa na permanent? Hindi, money ko siya. Ay, gamit na ito. Oo. Hindi namin ito baterya. Kaya ko nito mga mamo, sinuruwa. Buboy. Buboy. Mare. Hindi nakita kang ganito dyan. Nakalagay. Kailan ko dyan sa mali. Hindi, gamit na kasi yung nasa mali sa dito. Wala na yun. Ilan ito? Dalawa. Gamit na yun. Ito lang no. Para po ang dapat dito sa unahan.
Ganun naman sa tiktan naman. Katapos, pero mo na ito puro kabuboy.
pinsa ko Kaya sinusunod na tulad pa kasi ito. Napakalam mo ito. Ano nila yun? Ano nila yun? Boss, dapat na. Lahat. Dapat na ka, boss. Ito na ako. Dapat na ako, boss. Kung kanina. Kasi guys, ano mo. Wala, ping ko ini. Ha? Kung baga sa ba? Ay, kaya yung dilo? Oo. Yun? Yung pag binuto ng kabagat, ay, doctor. Ilag mo yan. Ilag gabos ano, baka kung lang litra mga gabos. Gago. May nambe. Hindi mo kanaro. Sabi dito mo.
Ikaw na yun. Uy. God. Yun. Hindi pa. Hindi ka. Yun. Hindi ka nagsidahan.
Lord, pinag-video mo ito nangyayari ko. Ay, ano? Paso dyan ang tao, Jeff, ito. Ay, nagtawag na sa natin. Ano po? Jeff, ang ilim. Kaya ko ilaw yung ano. Ano sa lalatato? Pagkaon sayang, diba?
Sige, ganun. Baka ka na siguro. Kasi ko na sige. Oo.
Grabe naman ito siya. Ito na. Ito na. Tama. Okay na nakakawal niya. Wala na ibang tikan ka. Hindi, yung gusto ko. Ano ba kayo? Oo, baka ganyan pa ako eh. Hindi, ako din. Ano ako din? Punto siya sabi ng dito ko. Oo, yung tutulungan. Okay, diba? Wala ito. Ano yung try? Ha? Mag-test ka na. Try. Hindi mo ngayon mo. Yan ang nga niyo. Oo, sa puta rin. 7 minutes. Marami ko sila. Dami ito. Araw-araw.
Bakal mo eh. Dalawang linggo. Ano yan? Dalawang linggo. Ay, siguro sa aga. Yan, tulong. Hindi yan. Oh,
So, ibu lang, ano ba? Yan, naglulunod yan. Hindi mo kapit ang pinahin mo, Mayap! Kamu doon, Mayap? Hindi, Mayap! Ano na dyan? Mayap? Mayap, ano na dyan? Yo, ano? Replace. Table for replace. Turne. Yan, yan. Yan, magkagaling mo sa tagtibya.
Sa mo kaya ba? Kaya nga yun. Ilan ba yung
Wow. Wow. Eh, balong ka kasi.
Ay, ito mga biscuit. Ilan ito? Hindi ko mapupunta pa ito. Lumamal ng tigahan.
birthday. Sana na day. Dahil Uy! Wala na ako din. Limaw.
Short lang. Ano ba ito din? Ano? Meron ba ng medyo?
Magandang naman, Biston. Small, what's small? I'll go din na friend. Ayun na, ano na. Kat, diba? Diba? Ano yung
Yun na nga. Mga bata, lalaro. Kanya kita Ayan ba? Ayan mo kaya tuwa. Kaya kaligyan ko. Alatan mo ako pag nag-iis na ako. Buwan. Uy! Hindi yun lang, nandiyan, padyan ako. Padyan ako. Uy! Puta! Ayaw, talaga. Ganda na M. Ganda na M. Ano ka? Yang sarap na tuloy. Subuko ka. Bakit? Pabayan ba? Pabayan. Yes. Yes. Mapalang bobo. Kaya ka. Bakit sabi din? Awas na. Pistol. Open na lang sabi dito. Open na sabi niya. Buwas ka. Kailangan nila po. Hindi ka. Ilang.
Bili na, Jay. Uy! Ito nga yung di ba palo kaya nga sinibiti ko kaya ko nga yung parang ko na nga ati kaya nga mo kaya to nga yung Mabaka. Shuriken! Shuriken! Yun nga ito yung Will. Ay, katanong ako nga. Kailan mo si Kingay? Pinapagala si Piggy. Ayun! Wala tabi. Wala na siya. Tanga ka nga yung tapel. Hindi lang sa gana eh. Sabi ko may babalo. Shoot! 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 Bago na lahat. Huwag ka na rasakan mamili. Shoot! Shoot! Puta talaga matakinig nga yun. Ang. Uy! Sabay tanong. Ang. Uy! Bago na lahat. Bob! Buko nga yun, babuhat nga yun. Order ka. Order. Aduayo. Uy! Uy! Rayo po, bikuan. No. Para biyaw rayo. Tanong ka na. Ang. Yung ang wala ako part. Boom, pakaya part. Wait, ano? Yung. Ayos lang ng duwayo. Hindi ka talaga sa tao. Pero mo yung dati mo pa? Hindi, magkapilisin. Para sa akin, may lang. Ay, puta ka talaga. Zoom! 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 Isu dua! 788! Ano lang nga yun? Ano ba makautot na yun? Makakat! Makakat! Tumpon pa na. Ano ba yan? Ano ba yan? Wala akong nuwari mo. Tigan-tingaw ni Pat. Tigan-tingaw ni Pat. That's nice. Graba ko. Ito ko mga ginilig ko na ayaw ko ito sa kami. Okay.
Putang nga, tuwas ng tuwa. Ay, bumupay ay, lang. Ay, nabiyan ako. Uy! Matulog ka na. Hindi ba? Kaya daw, hindi na samurai. Ganun ka, diyan mag-aaral. Gamitin mo lang. Pang-building. Okay, right. Ay, puta ka talaga nga. Di ba lang pag SKBD? Bala mo na bibigyan. Hindi ba? Hindi ka nagamit na ako. Hindi mo eh. Habol ba? Habol na! Let's go, team! So, W mo dyan, Bob. W mo. At ganda na ng sinyo mo! Ulit lang na Bob, click! Click mo naman, guys! Matulong mo na nga, ibigalan pa ka nga. Kaya bagay din nakatanong mo ng guys. Tama ka. Pero, boss na. Click lang mo lang. Ano mo daw ako? Karosa, karosa. Karosa, Bob. Sige mo. Bakit naman na? Atras, atras. Atras, atras. Sige dito. Uy! Ika na po sa Bob. Mag-moral kang may wasig ka ng slogan. Oras pa tama ako. Abang-abang bigay. Sige na po. Sige.
Uy, puta kita! Oy, gold na daw! Ah, daw. Slide! Dup! Dup! Ano kung po yan? Pinapakadugo ko tayo. Hindi ba? Uy, hindi po bawas! Bawas na part! Hindi naman eh. Hindi mo kayo nag-abot na sa plaza. Ano yung CG bikinit? Ano yung CG? Kaya ang mataki. Tanong na daw ba yung mail? Ito ba yung Uy! Uy! Ano ba sila? Ikuha? Sige na dyan ka nga bukod. Bakit ba dyan? Bakit ka? Bakit mo ang lahat? Bukuhan? Bukuhan? Baka may Parang na part. Diyan ka na. Ano mo kaya? Uy! Uy! Oh, reflecting! Sige na. Ay! Sige, sige. Sige, ano mo na pagkikulo mamaya. Para practice lang akong kutsilyo, ah. Pwede na ba? Ay, Boltan! Boltan! Parang hindi na sa'yo, Boltan. Leno pa kaya, leno pa kaya. Leno pa kayo, bobo. Daw sa kita ngay. Ay, hindi mo tayo ka. Tanong na sige, wala ako tanong kita. Uy! Sige, sige. Akala ko si Dutero. Sige, kita ba? Kita ba? Pagdating daw, gold. Hello, Inat na may
Oh, again. All again. All again. Oh. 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 Abot. Preso. Ay, wala ba? Kung kaya nga yung pene. Sige mo naman. Nagdadago na kayo kapay. Nagdadago na kayo. Ako naman siya dito. Ano naman siya niyo? Puta talaga nga. Ano, Abrat, man. Sige, tatapat ko. Sige. Bantayan tayo niyo. Wala. Dapat yan. Hindi pa ba yun ito na pabulan mo kayo ito? Ano naman? Kita ka mo, hindi mo. Sniper yan ang ano. surat-surat mo sa lang. About ano ini? Hindi pa pa. Ito magaling ka na. Sniper, ang talaga yung mga namin. Ikaw. Okay, my first.
Upstairs. Bukas. Box. Murang mga yung buhay. Pero, dito. Bida. Water. Water na dua. Bubu. Uy, puta ka tayo na ito. Dito yung mga bahay. Kaya pala pinsin ko na sa lagay ng may sabi niya. Wala ko si Jiboy. Wala ko ba tayo sa... Abang sa ngayon. Nasa pula. Let's go. Alam mo pala kita, Mel? Ay. Barawa na bro. Puta ka. Ganito na mo niya. Water.
Uy! Wala na, di ba? Seryoso na ka mo? Uy! Shit, man! Ratatoy! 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 Seryoso na ka mo pa? Seryoso na ka mo? Ano ini? Naglas ako! Ah! Putang bawas ito, 43. 43 mo sige. Kita naman yung matanong. Dikit, ano? Dikit lang siya na. Pada. No po siya dumanahin. Susunod ka kaya. Abot mo magayod. Nalampang ko. Ano pa? Oh? Tuloy mo. Bakit na ako siyo? No, yan na ka. Pero karena madaya karena ya. Dapat menggarai itu ya. Halo Ojo. Hilang ni. Ini agak ada ini. Ya kata no. Apa lu enggak jalan? You know. Bob. Uy, bubo tahan. Bubo. Doon na kamu. Ya wala ito. Natawa ka si Boy. Pakitain. Wow, mo. Oh, no.
Ala ka dyan. Palap-palap. Asa kamu? Namatik ko. Kusog na yun. Namatik ko. Wala. Namatik na kahit magagawa. Ay, what's ito? Okay, kami lang mahumba. Gusto ko mo kasi. Ay, ako na magagawa. Yo, buo ka. Ay, ako po. Ticket na yun, please. Brother.
That's